Sa pagsisimula ng unang araw ng pangangampanya para sa 2019 midterm elections, ilang koalisyon na ang mga nagpunta sa iba't ibang lugar upang magpakilala sa publiko at ipahayag ang kanilang plataporma kabilang sa mga maagang nagsagawa ng pangangampanya ay ang hugpong ng pagbabago na nagsagawa ng campaign caravan sa probinsya ng Pampanga na pinangunahan ni Davao City Mayor Sara Duterte. Samantala, ngayong hapon, nilibot ng koalisyong 8 derecho ang paligid ng San Roque Cathedral sa Caloocan City. Kaugnay nito, ang ibang independent candidates gaya ni Senadora Grace Poe ay nagpunta sa Payatas Road sa Quezon City at nagsagawa ng feeding program pero bukas pa magsisimula ang kick-off sa Tondo. Sa Quezon City rin ang unang punta ni dating Bayan Muna Partylist Representative Nery Colminares na sinamahan na kumain ang mga senior citizen kaninang umaga sa kabilang dako. Hinimok ng Commission on Elections ang publiko na magsumbong hinggil sa kanilang makikitang illegal campaign materials sa ilang mga kakandidato sa pagkasinador at party list group. Ayon kay Comelec spokesman James Jimenez, hindi ipinagbabawal ng batas ang premature campaigning kaya pinababayaan lamang ito ng ahensya. Ngunit kung panahon na aniya ng kampanya ay bawal na ito at karamihan sa mga nakapaskil sa mga kandidato ay paglabag sa campaign rules kabilang sa mga paglabag na posibleng kaharapin ng mga kakandidato ay hindi paglalagay sa tamang lugar ng kanika nila mga campaign posters. Maging ang pagkakabit ng malalaking posters ay pinagbabawal din ng COMELEC. Ayon sa ahensya, ang pinapayagang sukat lamang ng poster ay 2 feet by 3 feet habang ang streamer sa rally ay hindi dapat lalagpas sa 3 feet by 8 feet. Sinabi din anila na dapat na nakalagay ang mga campaign materials ng hindi mas maaga sa limang araw bago ang kanilang gagawing event at agad naman itong tatanggalin matapos ang 24 oras. Hinikayat naman ng Comelec ang ilang residente na kung may namata ang mali sa paggamit ng mga posters ng mga kakandidato ay maaaring magsumbong sa kanilang ahensya gamit ang social media na may hashtag sumbong sa Comelec. Dapat ani lang mayroong detalye ang nag-post ng kung paano lumabag ang poster sa COMELEC guidelines at kung saan inilagay ang illegal campaign materials. Sinabi din ni Jimenez na ang lumabag na kandidato ay bibigyan ng grace period kung kailan dapat nilang tanggalin ang illegal na material sa kampanya. Glenn Batrina, Newslight.